Ha. So, hey, what's up, mga kumas? I'm officially back. Okay ba tayo mga kumas? Ha? Okay ba? Okay. Okay ba? Okay ba? Karong adlaw, isa ron sa pinaka-importante na kong adlaw karon. Kay karon kay Friday. Ha. So dili lang kay Friday kundi mudong ta karon sa akong dentist. Ha. Kay magpa-check up ta sa atong nipon, no? Ha. Pero karon mga kumas, let's change location in 3, 2, 1. Ha. So, wow! Nanata karon. Puting-puti. So, before ko mag-start, kung wala pa ka subscribe sa channel, subscribe na sa channel. This is Ronnie Luis, R-O-N-I-O-U-I-S. Gusto lang po kong magpasalamat kay ning abot na tag 100 subscribers, no? Road to 1K tayo mga kumas. Okay. So karong adlaw mga kumas, no? It's been 5 years na ako'y isa ka butang, it's been 5 years nga nag-uban me. So nagi-check up na ako, no? And taga picture, syempre mapasmile ko tungod ang butang nga kay gusto ko ipakita sa tibuok kalibutan nga kaning butang nga importante kay ni. Pero karong adlaw ang kaning butang nga mawala na ni. Pero okay. It's been 5 years nga kami nga nag-uban sa kaning butanga, and pasalamat ko kay tungod niya kapunay ko makasmile, no? Kay para makita sa mga tao, and gusto lang ko magpasalamat niya, no? Mawa man siya pero there are many memories of this thing, no? Which is my braces. wow. Ha. Okay. So karon mga kumas, no, mudong ko karon sa akong dentist kay tangtangon na niya ang akong brace, no? Kanang sa 5 years na mong pag-uban diri sa akong brace. No, dagan may kayo mga memories, no, which is so good. Pag sugod pa lang first week sa nagka-brace ko, no, there are some throwback pictures, no, throwback Friday ta karon mga kumas, no. Here are my throwback pictures sa katong nana ko'y brace, no. Let's go. Okay. So mo to mga kumas, no. Pero good thing na nakapabagko yun ang brace sa akong ipon. So kanang mga nag-brace diya, no. Salot ko sa mga hassle, no, sa mga struggle nato kung magkaon, especially kung i-adjust ang atong ipon. Labi ang sakit, pero antuson para sa kaayuhan mga kumas. So adto na lisod let go ang 5 years ng pag-uban sa brace, pero kailangan na yun. So dili na nato dugayon pa mga kumas, no. Mudong na ta sa dentist and tangtangon na ang brace. So this is my vlog number 6. Goodbye braces. So dili na nato dugayon pa mga kumas. Kuyugi ko mudong sa dentist karong adlaw, and tangtangon akong braces. Let's go. Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what
Okay. Oh, heads up! What's up mga kumas? Ha! So karon, wala na ko'y brace. Ha! Or kayo ay kitang-tang na napagbuhat ko. So, katinga mo kay bago ang atong background kay natataron sa balay ni Jude. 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 Si Jude. Wala pa na siya YouTube, so kung nanamo na siya YouTube, mga travel vlog, Lodi, subscribe mo na. Alright. Kamas. So medyo awkward po kayo istorya kaya nabaguhan ko sa retainer. So karon ang akong maingon is goodbye braces, no? So sa pagkuha niya sa brace medyo dugay-dugay, no? It takes time. Medyo awkward na kayo kay wala na yung mga bracket nga nag-civil sa akong ipon. So sugod ka mga kumas, wala na ko brace. So see you in my next vlog. And thank you for watching my video. And don't forget to subscribe into my channel. Like. Woo! Okay. Pizza kriyat, no? Medyo jungit kayo tama. So, mga kumas, don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to like, comment, and share. See you in my next vlog. My retainer. This is Ronnie Luis. Chicken, peace out. Huh. Huh. Come on. Okay.